meron tayong bagong gagawin. Gawa tayo nito. Garlic juice. Uy, akala nyo ito ano lang, wag nyo mamatahin yan garlic juice ko, oh. Sige, itry natin. Hayan, magsimula na po tayo sa ating gagawin para po sa ating lagnat. Naku mga kabayan, ito po ay subok ko na po. Ito po ang lagi kong ginagamit. Kung hindi nyo lang alam, hindi nga nyo alam dahil ngayon ko lang ipapaalam, diba? Kung alam nyo na, hindi ko na ipapaalam. Ano ba yan? Kaya ito, ipapaalam ko na sa inyo kung anong gagamitin ko at kung anong ginagamit ko pag kami ay may lagnat at may sipon. Nako, napakagaling po nito. Titigan nyo at alamin nyo kung paano gawin, ha? Huwag nyo ipipikit ang mga mata nyo. Dilat lang, ha? Titigan nyo kung paano gagawin. At ihanda nyo mga dapat ihanda. Pag kung hindi, naku, wala mangyayari sa inyo. Kung hindi naman kayong bibili ng garlic at ng plum. Naku, mayroon ba sa inyo dyan? Dito sa amin kasi maraming plum, walang problema. Umiboshi ba? Hayan, ang ginagamit ko po ay tubig lang para sa mga bata po. Ayan po. At pero naman sa mga may edad na dyan na mahilig uminom ng alak, pwede rin yan, hoy. Naku, tuwan-tuwa pa siguro ang mga lasenggero pag ito gagamitin nyo sa kanila. Pero sila, nilalagnat din, di ba? Sinisipon din. Umiinom na nga ng alak, pero sinisipon pa rin. Pero ito, isama nyo lang sa kanilang mga iniinom na alak. Nako, mabisa ito. Yung anak ko nga, gigil na gigil sa akin pag pinapainom ko sa kanya ito. Kasi, naku, gumagaling agad. Isang gabi lang wala na agad lagnat. Kaya ako, laging ginagagigilan ng anak kong yan talaga. Hindi kami magka-isa. Dahil nga, ako ay alertong ina. Ako, bahala ka dyan. Basta ako gagawin ko ang tama para sa iyong ano ba yung kalusugan, di ba? Di kung ayaw mo, huwag na lang. Huwag mo pakita ang pagmamukha sa akin, ha? Forever kung ayaw mo. Hayaan na tayo, malapit na pumatapos. Dahil ako'y nagdakdak na naman, hindi ko na naman alam kung ano sinasabi ko. Hayan, nasaan na ba tayo? Ayan malapit na. Malapit na. Ayan po, hayan, nabignan mo, nasunog na ba o ano? Basta ganyan na lang gawin nyo. Pagkatapos niyan, syempre, ano na nga pa? Ano pa? Ang ganda ang sarap tignan talaga. Pwede ko nang kainin yan. Hindi na dapat inumin ko. Ako kakainin ko na lang yan Pero hindi naman yata, yan Kailangan mo isalo nga naman sa tubig para mayroon nga namang epekto. Iwan ko lang sa inyo kung may epekto. Pero sa amin, apekto talaga. Totoo lang. Sa totoo lang, epekto talaga ito. Napakagaling para sa amin. Ewan ko lang sa inyo kung ito'y gagana sa inyo mga lagnat. Bahala na kayo. Kung hindi gumana, pumunta na kayo sa ospital na magpatingin na kayo, ha? Hindi ko na yan kasalanan. Sige, kasalanan nyo na yan, ha? Huwag nyo pabayaan ang mga sarili. Sarili nyo yan Sino bang mag-aalaga nyo? Kundi sarili nyo, diba? Hayan, napapakulo na po tayo ng tubig. Nagagamitin po natin dito sa aking juice. Hayan na po ang aking tubig na mainit. At yan na po ang ating lalagyan ng ume po. Hayan, plum po, hayan. Siyempre, isusunod natin ang garlic pa. Ilagay pa uli ang mga ilang garlic. Alam nyo na ang gagawin, di ba? Pagkatapos niyan, hindi na kayo mga bata. Alam nyo na yan, di ba? Hayang garlic pa, isa pa. Ilagay pa uli. Hayan, ang dami na. Hindi ka pa naman maapektuhan. Sige ka. Gusto mo pa ba? Ayan, ilagay mo pa. Dinagdagan pa, ha? Nako, pag hindi ka pa dyan nakuhan, ewan ko sa iyo. Siyempre, pagkatapos niyan, hayan, Durugin mo. Isipin mo, meron kang galit sa isang tao. Durugin mo lang. Naku, durug. Durugin mo ng husto, diba? Dudurugin mo lang ng hustin mo, mawawala ng stress mo, mawawala pa ang lagnat mo. Diba? One stone,
two birds nga naman. Ala, hayan, napakabango nito mga kabayan. Talagang, yung amoy pa lang, nako, ang sarap amuyin. Kung gusto nyo, yung mga ganyang mga yummy na amoy, napakasarap. Amuyin nyo na lang kung ayaw nyo inumin. Pwede naman yun. Dahil ako, nagagandahan sa amoy nito. Nagugustuhan ko ang kanyang amoy po mga kabayan. Pero kung ako sa inyo, inumin nyo na rin at kainin nyo na rin yung matitirang garlic. Huwag nyo sayangin. Kainin nyo rin yun matitira, Huwag nyo itatapon po mga kabayan. Dahil sayang din yan, panlaman din ng iyong bituka yan, Sikmura, ayan na po. Ayan na po, malapit na po tayo matapos mga kabayan. Siyempre, pag naibalapag na yan dyan sa coaster, ano susunod? Siyempre, heto, lalagyan po natin siya ng mainit na tubig. Ano ka dyan? Diba? Kaya nga nagpainit tayo ng tubig kanina para gamitin dito, diba? Ayan, pagkatapos na alam nyo na po ang gagawin, diba? Ano na ba? Idi, hahaluin. Patula yata yung part ng aking paghahalo. Basta't haluin nyo na lang. Mix it, okay? Nawala yung yung part ng paghahalo Nako, saan ang punta yun? Basta't haluin nyo po. Ayan, para daw sa mga adult ang alcohol. Napakasarap din siguro yan. Pero sa akin, tubig na yan. Kasi mas masarap ang tubig sa itong drink na to. Ang sarap. Inumin nyo na para sa inyong mga kalusugan, para protektahan yung mga sarili. Huwag niyong kalimutan mag-ugas ng kamay, Magmumug kayo lagi. Pre din, siyempre kailangan yan.